Good day everyone. So meron tayo ditong PCI P adapter na X1 para sa solid state drive. Yan. So ito, spare ko ito. Currently yung aking computer is malapit nang maubusan ng storage. So bumili ako nito. Hopefully makapag-expand tayo. So ito naman ay spare lang, hindi ko mapakinabangan dahil nga isa lang yung slot ng ating motherboard. So dagdag tayo ito, no? So nabili ko ito ng 178.77 parang ganon. So yan, meron siyang bracket para dun sa likuran ng computer. Sa computer kasi natin ito ilalagay. So ito yung board, extension board. Yan, X1. And then meron siyang mga tornilyohan. Tapos may libreng maliit na screwdriver. So assemble ko muna siya. And ito, na-assemble ko na siya. So naikabit ko na. Ito snap fit lang to. Naikabit ko na siya, no. So ready na siyang ilagay sa aking computer. So hopefully gumana siya. So let's go, ikabit natin. Shutdown. Yan, so dito bakante pa yung slot natin, yung PCIe slot 1 bakante pa, gamitin natin yan. So ito yung aking RAM or aking solid state drive, isa lang. So kabit natin yung bago, and ayan, naikabit ko na siya. So subukan nating paganahin yung computer. Yun, nag-boot na siya. So check natin sa BIOS or sa system. So yan yung idinagdag nating NVMe na slot. Yung sa ibaba niyan, yan ay yung aking LAN card or Wi-Fi card. Yun yung ating, yung umiilaw na green na yun, yun yung board ng NVMe. So ito pumunta tayo sa disk management. Ayan, disk management, sorry. At hindi tayo gumagamit ng screen recorder para makita nyo ng actual. So na-detect na siya, no? So nandito siya sa ibaba. Ito yung basic na 238 gigabytes. So gagawin natin dyan, right click natin, new sample volume, and then next na lang natin. Yan, next lang yan. Tapos gagawin natin assignment ng drive E, and then NTFS, finish. Yan, so meron tayong additional storage. Yan, so drive E siya, no. Ito na yung ating idinagdag na NVMe sa ating motherboard. And that's it. Hanggang sa muli po. Marami pong salamat. Paalam.